online seller ng alahas. Hinold up at natangayan ng halos 3 milyong piso. Wow! Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang isang lalaking nakasuot ng face mask at nakasombrero na kumatok sa bahay ng online seller ng alahas sa may Bacoor, Cavite. Pinapasok naman siya dahil dati na raw umano itong buyer, kaya nagtiwala ang seller. Maya-maya pa may dumating na isang sasakyan na MPV at may bumaba na 4 na lalaki na may takip din sa mga mukha. Di man kuha sa CCTV pero pagkapasok ay tinutukan daw ng baril ang nasabing online seller at tinape ang bibig. Matapos ang ilang minuto, naunang lumabas ang lalaking nagpanggap na buyer, may dala na itong bag. Sumunod naman ang 4 pang lalaki na may dala ring mga bag. Natangay ang mga alahas na nagkakahalaga ng 1.45 million pesos. At may natangay din na cash na 1.5 million pesos at 2 mamahaling smartphones. Sa ngayon, nagbabacktracking ng mga CCTV ang kapulisan at may persons of interest na raw sila. Kabisyo, sa panahon ba ngayon, kahit nasa bahay ka, ligtas ka pa ba? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Totoo yan. Nainis ako. You are not yung safest place natin na dapat yun yung bahay. Hindi na ngayon. Kasi may mga intruders na eh. Spell intruders. Basta may intro siya. Intro. Good morning. Morning. Basta may intro nga. Nainis ako. Kaning inis? Baka tao mo yan, wag ako. Nainis yan, Tits, kasi hindi na partehan. Oo. Ako na plano. Hindi, totoo. Parang nakakatakot lang na kung... Kaya nga may yung mga bahay natin, tama sinabi nga ni Tita Max, yan yung pinaka-safe space natin eh. Tapos, ultimo mismo sa bahay mo, hindi na safe. Parang nakakatakot na uy, teka lang. Di ba pag nasa bahay hindi yan ka... safe. Yung asawa mo nga, nambababae. Dali! Pero yung may kasalanan, madadama yung mga asawa. Nang-hold up ng puso ng mga chicks kahit may asawa na. Oh. Well, ang ipagdarasal natin na mahuli itong mga suspect na to, yung mga hold-upper na to. At alam naman natin na ating mga kapulisan, lalo na dyan sa, sa Cavite, dyan sa Bacoor, mahuhuli nila yan at mananagot talaga yan. Kanor, wag mong ini-invade yung Bacoor. Akin ng Bacoor. Sa'yo, saan ka ba? May minus siya kasi dito sa Manila eh. Wala nang eh. Kilala ka na kasi. Wag mong ini-invade yan. Talaga mapaban talaga kita. Hindi ka makapasok ng talaga. Kaya nga sila na lang yung pinalis ko eh. Pinalakad ko eh. Pero yun na nga po. Ito po election din sa mga nag-online selling, Tita Max. Diba? Lalo na mga alahas. Kasi mamahalin yan. So, pag di nyo po kilala, wag po natin basta-basta papuntahin na lang sa bahay natin. At saka papasukin talaga. Di kasi, syempre, dinidil kasi alahas eh. Alam nga naman, lalabas ka lang sa gate. Ito yung diba? So, parang, yun nga, kasi feeling niya safe space ako na sa bahay ako, kaya dito ka pumunta, dito mo bilhin tong item. Kaso, dun pala mismo siya aatakihin, di ba? Hindi naman siya nag-expect. Pero yun ang isa sa mga warning na po yan, na ingat na lang po tayo at wag na lang basta-bastang magtiwala. Saan pa ba pwedeng kunyari may alahas si Tita Max, saan mo ba pwedeng i-deal? I-deal, dapat... maliban sa bahay. Mag-check-in na lang. Pwede siguro, no? Mga kanor, napakababoy mo talaga yung mga naiisip. Bakit? Sa kalye kayo magbigayan ng dapat pag nag-deal, may kaharap na polis para safe. Ayun. Diba? Oo. Parang nakikinig ngayon si Police Lieutenant Colonel John Paulo Caracedo. Sir, yes, sir. Kumpare ko yan eh. Si Sir John.
Paring Jan, Sir Paring Jan, good morning. Jan Paulo kasi. Sir Jan ang Kasi tawag close ko, sir. kayo. Sir, good morning po. Ito Dapat may kaharap na pulis para safe. Tsaka malapit Bakit sa pulis. kinikilig? Guys, Diyos ko guys. Pag may mga ganyan dito guys. Hindi, sa ano? Ay, hindi sa inyo. Malapit sa police station. Doon kayo. Oo, ganun. O kaya malapit sa barangay. Malapit sa... Walang Malapit sa kanal. Para pag hinold up, mangungudgud ko agad sa kanal. Baka ikaw yung mangudgod. Kaya, gusto talaga niya mangudgud guys. Kaya, police, tulungan niyo po ako. Ay, nako, alam na this guys. Alam na. Anak ka ng po. Ay nako, babaero kayo lahat. Yung hold upper? Yung police. Galaw ka! Sila ngayon tutulong sa'yo eh. Yung police. Yung hold upper. Naka-helmet. Yung hold upper? Yung police. Siyempre, nasa traffic group yan. Nasa traffic Yung group. police. Yung hold upper. Nasa traffic group. Taas ang kamay! Taas ang kamay. Sabi nung hold upper? Isip. Sino ba nagpapatas ng kamay? Yung police. Yung ex mo. Diba yung pinapataas eh? Ano? Kaya, uy, nagbibinta ng alahas. Yung holdupper. Hindi, yung online seller. Ah. May online seller kasi. Nagbebenta siya sa TikTok eh. Yung online seller? Yung police. Racket niya yon. Racket ng police. Ng hold upper. Daming racket. Sana all masipag. Yung police? Yung holdupper. Marami kasi siyang binubuhay na asawa. Yung hold upper? Yun lang. Pero fogey kasi. Yung holdupper. Yung police. Diba? Kaya ka nga kinilig eh. Sa police. Sa hold upper. Hold upin mo na ako. Ito na yung puso ko. I know. Anak ka ng po. Okay ba naman? Maniwala na ba siya? Bisa release na Nasa kamay! Puputok ko to! Sino ba yan? Yung hold upper? Sabi ng police. Pinutok niya! Ng police! Oo! Aray ko! Anak ka ng po. Huwag kayo magpapauto dyan. Lolokoy lang kayo niyan. Ng polis? Ng holdupper. Tama naman. O, diba? Tama na. Huwag ka talaga maniwala agad dyan. Sa police. Sa hold upper. Riding in tandem yan sila eh. Yung hold upper? Police. Hindi! Ang daming kaangkas na babae niyan. Yung hold upper? Police. Patay tayo dyan. Mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo. At abangan kung ikaw ay mananalo ng 1,500 pesos. Mamaya po yan. Kaya standby tayo. At meron tayong 23 days na lang. Uy, magbe-break na kayo. Hindi yung kayo magbe-break ng polis? Ng holdupper. Sabi ko Sana mahuli na. yung hold upper? Police. Nahuli na asawa! Yung holdupper. Yung polis! Ito na kabisyo. Ngayong Pasko. Good morning sa'yo, Chief Caracedo. Ingat po. Parang kinikilig. Okay, po natin ito. Kabisyo ngayong Pasko ang ating Christmas station po ng Love Radio. Kabisyo ngayong Pasko, mambabae tayo! Hindi, wala namang ganun sa lyrics eh. Yung nag-compose. Siya yung si nag-produce. Jello. Good morning! Ngayong Pasko tayo'y magsa. Kabisyo tara na.